So si Mama, she's always been supportive of me since day one. Talaga yung journey ko, tutok na tutok siya sa akin. Si Mama kasi paulit-ulit, she tend to, yung parang pag may sinabi siya, sinabi niya na, maya-maya sasabihin niya ulit. Siguro mga 4 or 5 times. Si Mama kasi ever since nanay talaga siya, siya para kami magtropa. Sa edad ko ngayon, paulit-ulit na wag ako maglalasing. Paulit-ulit yan. Tanda na ako. Alam ko na yung limitation, kaya I'm always drinking moderately. So, sa isang taon, 2 beses ka sumimplang sa motor, no? Oh, no. Sa isang buwan. Sa isang buwan? Simple lang nung mga ayaw ko sa kanya. Yung pinipigilan niya akong magmotor lang. Yun lang. Pagdating kasi sa bahay namin, si Mama ko tahimik lang siya. Hindi siya yung tulad ng ibang nanay na mabunganga. Nonchalant si Mama ko. Lagi ko siyang parang binibida sa mga barkada ko. Kasi Mama ko, si Bisaya. Talagang talaga siya. Palaging madaldal. Iwasan niya na yung pagiging chismosa niya sa barangay namin. Tahimik si Mami. Tahimik, malambing. Malambing, yun. Namana namin sa kanya. Proud ako sa kanya kasi pinalaki niya kaming ganito. Pag may umawi sa kanya, alam mo yung kahit na sobrang grabe na yung ginawa sa kanya, hindi tayo pwedeng gumanti. Hindi mo pwedeng gayahin ginawa nila sa yung mali. Kasi mas magmumukha kang mali. Yun pa lang, pare. Nakikita ko sa ibang mga parent, dami lang kaaway. Pero si Mama wala. Lumaki ako na single mom lang si Mama. Ginawa niya lahat para lang mapagtapos ako. Kahit wala na siya, pinag-aral pa rin niya ako. Magkapag-college lang ako. Bininta niya yung mga ibang alahas niya para sa tuition ko. Lumaki akong walang tatay, kaya siya lahat ng sacrifice sa aming magkakapatid. Todo kayod siya, parang kalabaw. Masasabi kong sinakripisyo na yung buhay niya para sa akin. Kasi hindi lang ako mag-isa nung nilabas niya, sa totoo lang. Kambal kami. Kambal? Oo, may kambal ako. Babae. Para sa akin pinanganak niya ako na wala siyang kaagapay na asawa. Broken family kami. Iniwan kami ng father ko. Tandang-tanda pa sa memorya ko na walang trabaho yung mama ko. Tapos wala kaming gasol. Tapos yung nanay ko, nakita ko talaga sa dalawang mata ko na nagluto siya ng kanin gamit ang oven toaster sa llanera ng leche plan. Nag-practice ka pa tapos umiyak ka pa rin? Yun lang. Doon ako na-proud sa nanay ko na parang yung tipong nakikita ko yung pagkain namin sapat lang. Sasabihin ng nanay ko na kumain na siya pero kahit hindi pa, basta mauna kami makakain. Kasi sa pamilya namin, na-try namin yung ilang bonding kami naging broken family. Naghiwalay sila ng father ko. Binaya niya kami ng parang mag-isa lang siya. Nagbenta-benta kami. Ng gulay, ganun? Hindi, may mga street foods. Toron ng lumpia. Gumawa ng paraan si mama mo para mabuhay niya kayo. Pagdating ko doon, tulog na siya. Alis ako, hindi pa siya gising. So, nagpapakahirap ako para maalis ko sila sa... Komportable naman sila ngayon, pero mas gusto ko yung komportable sila talaga. Na gusto ko may gagawa para sa kanila. Relax na lang sila, Facebook, ML. Kasi yung mother ko, nag-abroad siya. So, OFW siya. Hindi niya kami nakitang lumaki. Ganun ang kapatid ko. Nagsakripisyo siya na hindi ko feel. Hindi ako aware na nag-sacrifice pala siya sa akin. Nag-I love you ka sa mama mo? Oo, hanggang ngayon. Kahit sa call everyday. Mother ko kasi masasabi ko, the best mom para sa akin. Every time na umalis ako, supportado yun. Never ko pa nasabi sa magulang ko, kaya sa mama ko, kaya sa papa ko, na yung I love you. Di ko masabi sa inyo through verbal. Mahal na mahal ko kayo. Bes, naluluwala ako, bes. Never ko pa kasi sinabing sa kanya na love ko siya. Hindi ako nag-I love you sa kanya. Hindi ako showy siguro. Parang gusto kong iparamdam na lang na mahal ko sila pero hindi ko sasabihin. Pero ipaparamdam ko sila na mahal ko sila. Isa lang yung wish ko yung maabutan niya akong maging successful. Lagi ako nag-I love you sa kanya hindi ako nahihiyang sabihin yun. Kasi ayaw kong sa huli, hindi ko masabi yung ganun kapag wala na siya. Ayaw kong magsisi. Wish ko lang sa kanya, mabuhay pa na matagal para makita niya yung pinagtatrabuhan ko. Hindi ko nasasabi sa kanya na kaya ako na sa malayo, nagtatrabaho ako para sa kanya. Lagi ko gusto ko ipag-intindi sa kanya na andito ako sa malayong lugar pero iniisip ko, mama ko. Ano yung gusto mong sabihin sa mama mo na hindi mo kayang sabihin sa harapan niya? Thank you, Ma, kasi naging tough ka. Alam mo yun, na kahit wala akong father na kinalakihan, ginalingan mo. Ang dami mo sinasabi sa akin na sana hindi na lang kita binuhay, but
yun din, I forgive you. I forgive you sa mga bagay na nasabi mo sa akin, nagawa mo sa akin. But I know that it's out of love. Alam ko na ginawa mo yun kasi mahal mo ako. Hindi ko man ito nasasabi sa'yo lagi pero mahal na mahal kita, mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. Mga pagkakataon na kita, na susumbatan, nasasagot kita, pero hindi yung pagmamahal ko sa'yo, hindi nababago ma. Gusto kong sabihin sa kanya na gusto kong bigyan muna siya ng magandang buhay. Gusto ko munang makaranas siya ng masaganang buhay bago siya mawala. Alam naman natin na lahat tayo pupunta doon, pero ayokong dumating sa punto na yun na parang baka hindi ko kakayanin. Kaya parang gusto kong sabihin sa kanya na pwedeng ako muna mauna kaysa ikaw. Kasi parang hindi ko kakayanin. Kasi mama's boy ako eh. Ang sakit. Alam kong may kasabihan na masakit maglibing ng anak. Hindi ko kakayanin din na nanay ko lang yung kalakasan ko. Kaya ako nagtatrabaho nung nagpapakapagod para sa nanay ko.